Magandang buhay! ginawa ko yung video na to para palalahanan ulit yung lahat na maging maingat, lalo lang luna sa mga one-time password o OTP na ating natatanggap kapag mayroong nagsesend sa atin nito tapos hindi naman tayo nagre-request. So, sure ball, mayroong gustong mang-hack ng ating account kahit anong account pa yan. Any login sa social media, sa ating email, sa ating mga bank account. So, wag na wag po nating ibibigay sa ibang tao. Minsan, nakakainis kasi sumasalakay sila kung kailan busy tayo, kung kailan magulo yung otak natin. Hindi tayo nakakapag-isip ng tama kahit na paulit-ulit na tayong nakabasa sa social media or sa kahit anong platform na naibigay nila yung OTP nila, minsan talaga may mga pagkakataon na hindi natin naiisip na kapag pala tayo nandun sa sitwasyon na yon is ano parang nabablanko rin tayo o maibibigay natin sa kanila. Tulad na lamang nung nangyari dito. So, naibigay niya yung OTP niya dahil busy siya, tapos uh, napaniwala siya, no? So, ayun na nga, nakuha yung pera niya. Kaya, guys, mag-iingat tayo. Uulitin ko, sobrang daming tao na masasamang loob, na gusto uh, kunin yung mga pinaghirapan ng ibang tao. Easy money talaga, yun. So, naniniwala sila na mabilis ang pera, kasi nga naloloko sila ng ibang tao. So ito, na-scam siya ng 50,000. Ngayon lang tong January 2024 ng isang BDO card agent na nagpanggap lang ha, nagpanggap lang na BDO card agent named Kenji. Kenji yung uh, ginawang pangalan. So noong January 19 daw, Uh, so, ito nga, itong 2024, nakatanggap siya ng tawag mula kay Kenji. So, dun sa usapan nila, sinasabi ni Kenji na tataasan daw yung credit limit niya and nagre-request na na para matasan yung credit limit niya ay dapat mag magkaroon siya ng 50,000 doon sa kanyang bank account. So, sabihin na natin na credit card ito, no? Siyempre, mas maganda, mataas yung ating credit limit. Ibig sabihin, maganda yung ating credit standing, no? Yan, ganyan po eh, yung mga banko. Uh, kapag maganda, good payer ka. Ayan, so every year, almost every year, tinataasan nila yung credit limit ng isang tao. Ibig sabihin, magaling kang magbayad ng utang mo, no? So, usapang credit card. And then, nung January 22, 2024, second call na to, uh, nakatanggap ulit siya ng tawag. So, same na tao, no? So, mapapaniwala ka talaga kasi alam lahat ng ibang mga details, eh. Kaya ka naman mapapaniwala. So, nung time na yon nagkaroon na daw siya ng 50,000. So, ibig sabihin, gusto rin niya na tumaas yung credit limit niya. And we proceeded with a credit limit increase. Ayan. So, nung, 2020, nung, nung January 2022, nakatanggap siya ng OTP. Wow. Uh, without asking for my password. Siyempre, pag mayroon ng OTP, more or less, nire-reset na niya yung password mo or yung account mo para ma-access na niya. Diba? So, kung may nag ng OTP, siyempre, papaniwalain ka niya na kailangan mo pong ibigay para mapataas yung so something ganyan. Gagawa na sila ng kwento. So, it seemed legitimate and I was busy with work. So, I fell for the scam. Siyempre, busy siya. Hindi siya nakakapag isip Parang nangyari na rin sa akin to eh. Doon, nung nag-work pa ako. So, later, I dis discovered that 50,000 was taken from my video account. So, tinanong niya si Kenji, ano nangyari? Ba't nawala yung pera ko? At sabi ni Kenji, don't worry, babalik din naman yung pera mo, within na na-R. Ayan, bago matapos yung tawag is, yun nga, nalaman na niya na nawala yung pera at nasabi niya na sa Kenji. So, pinaniwala siya na babalik yung pera na mayroon ng prosesong ginagawa. And then, syempre from time to time, tine-check niya kung bumabalik nga yung pera or yung email, ganyan. Kung babalik talaga. So, nakita niya na yung pera niyang 50,000 ay na-transfer into Maya Bank. So, ginagamit din, bukod sa Gcash, no, nagagamit din yung mga Maya Bank. Dahil napakadali nang gumawa ng mga account ngayon. Nagpasa ka lang ng ID, kahit peke. At take note ha, kung ano yung name ng Maya Bank or Maya Account. Ang pangalan is Mat sala P. So, nag-gets niyo yun guys, Mat Salapi So, natawa ako kasi Matsala talaga ba? Salamat. Diba? Tapos P, baka salamat po. Matsala P. P. di ba? Parang baliw lang. Salamat po. Parang ganun. Si Scammer na Kenji. Yan ang gamit niya na Maya account. So, to address this scam. So, nireport niya sa BDO yung nangyari. At the same time, nireport na rin niya sa... ah, uh, uh, ano, sa NBI at iba pang government agency about dun sa pangyayari na ganito. Eh, alam naman natin na ang proseso dito sa Pilipinas ay sobrang tagal. Halos hindi nga mapapansin yung mga ganyang reklamo, no? Dadagdag lang yan sa listahan ng mga nakapending na case whatsoever hindi agad-agad nahuhuli. Kaya ang daming tao na talagang nangi-scam, yan na yung ginawa nilang hanap buhay. Nagpa-blatter siya and all, pero ayun, parang hanggang doon na lang yun eh. So napakahirap ng hostisya dito sa atin, sa totoo lang. Nakakainis lang talaga na it's too late to realize no, na nai-scam ka kapag uh, huli na, naibigay mo na yung pera, nakuha na yung pera, ayan. Tapos sa tatapat pa nga na sumasalaki sila kung kailan busy tayo, kung kailan magulo yung utak mo na hindi ka na nakapag-isip ng tama, na naibigay mo yung OTP without uh, reminding yourself na marami nga palang scam sa mga ganitong uri ng transaction. So ayun na nga, dapat mag-iingat po tayo na ang OTP or one-time password na tinatawag ay dapat para sa atin lamang or doon sa asawa natin or doon sa kaharap natin kapag meron tayong transactions. Huwag na wag po nating ibibigay. So ayun, kawawa naman siya, no? Tapos yun nga, nakakainis, no? Imagine, mat sala, P, no? Kaloka. So guys, lagi po tayong mag-iingat. Bye-bye.